kasi 3 o'clock, 3 o'clock na po ngayon. Mag-snack na tayo. Ito yung snack ko. Ayan. Mangga na may yap. Tsaka mayroon din saging, saba. Tsaka mayroon din ito, santol at tsaka chicharon, kalansunis. Ito yung snack ko today. Sarap yan. Kain tayo. Masarap ng saging. Wala kasing walang dinamos, kaya uyap na lang. Ayan, uyap. Sarap yan. Nan ko na ang sarap nito. Ayan. Kain tayo, snack. Good afternoon. Snack na tayo kasi 3 o'clock na. Ito yung snack ko ngayon. Ayan. Mangga na may uyap, na may saging, at saka may chicharon, at saka ayan, ang dami.